Ay! Ay naku! Ay! Woo! Yes! Ah! Oh no! Ano? Yan o! Turgilius o! Nakapahinga lang o! Tingnan mo, dalawa po o! Yan o! Galing! Dalawa o! Uy! Oh, tingnan mo, sir dyan o! Yo, what's up mga kasulit? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saison and you're watching Saison TV. Yeah! Pupunta tayo ngayon sa sa Mangaldan para mamingwit. May dala tayong pamain na masa. So tatry natin yung pinunta namin nung nakaraan. Hindi tayo nakapag-vlog nung nakaraan kasi nagka-problema yung ating camera, kaya ito babalikan natin yung spot. Makakahuli tayo doon ng mga tilapia. Undawin na tayo papunta doon sa sa Maasin, Mangaldan. Dito pa rin yan sa Pangasinan mga kasolid. Wala. Ang laki oh. Pumiklo, pikong-piko. Good size na rin oh. Good size na guys. Oh, good size. Ay nako. Ay, ah! Natok pa ako dalawa. Nilubog yung floater mo. Hindi niya nilubog. Sabi ni sir meron ng huli. Di inangak ko. May huli eh. Ganun talagang kain yan eh. Saan yung lagay nyo eh? Ay ito. Sabi ko na nga eh. Surte yung sinabi ni sir ah. May huli daw talaga. Ang laki na rito. Good size. Good size yan. Ibay. Ayun oh. Kawawa ka ah. Takas. Yan. Nala. Meron na. Ayan, kasama ko pala si Sir Jan. Saka si Sir Julius. Yan, i-subscribe nyo yung kanyang YouTube channel, yung Julius 23 vlog. Yan, nagbablog din po siya. Yung camera, hi tayo sa camera niya. So sila yung nakasama ko dito ngayon. Ayun, kinakagat no. Ay, nako. Ubos yung ayun oh. Ay, sayang, nakataas din. Si Sir Julius kasi nagpapahinga na dahil isang sako na daw na huli niya. Ayun yung mga huli niya oh. Oh. Malit lang. So na ko lang sila dito, nadatnan ko lang sila dito. Hindi ko expect na andito sila. Yun, masaya pala yung pamimingwit dito eh. Ito magandang mamingwit yung may kasama ka. Oo. Sabi ko nga dito, tara. Wala tayong masakyan, sabi niya. Kasi marami nila yung kwan. Mag-arkila tayo. Bakit kasi yung yung kanya-kanya? Ayaw ko ng ganun. Madali ako maboring. Oh, yan. Ayun oh. Yan oh. Sir Julius oh. Kakapahinga lang oh. Tingnan mo, dalawa pa oh. Yan oh, galing. Nice catch. Nice, nice. Yan. Aing. Tayo naman pag nakahuli tayo, bigay lang natin. Hindi naman tayo mag-uwi. Yeah, hagis tayo ulit. Yun. Hindi sila maniwalang kuha sa bingwit pa. Kala nila binibili no? Oo. Sinalupog daw, ano ba yun? Ah, kinalukor, parang gano'n. Sa Bukol. Sa Bukol. Ayun na, meron na. Ay! Ay nako! Ay! Ay! Ay nako! Lumipad! Natakot. Natakot to na. Kita sa video yun eh. Kaya nga eh. Di ba marami pa tayo mahuling ganyan.
Ito pala yung matindi. Ito yung timplado ni ano eh, Sir Julius eh, na ano, pamain, mas matindi kaysa doon sa tinimplan ko kanina. Nahuhulog yung kuha nitong aking paring yan. Ano? Ginawa na lang. Hmm? Kapangagis oh. Lumalaban, kala mo, sobrang laki. Good size. Good size, nice. Tayo, tagal natin magpain. Hindi tayo sanay sa ganitong pamain. Sanay lang tayo sa lumot. Yun na. Yun oh. Yun oh, laki. Ayan oh. Yung piko, oh. Pikong-piko yung ano, yung ating rad oh. Kala mo napakalaki eh. Oh, good size na rin oh. Ay, laki na rin siya oh. Oh. Solid oh. Ay nako, nahihirapan pa ako. Ayun. Oh. Kahuli tayo oh. Ito yung tinatawag na ano na tilapiyang arroyo. Yan. Yung mulmul. Pero malasa yung mulmul dito. Oo. Ang laki na rin oh. Ayun oh, sister, nakakuha rin oh. Mulmul dito, guys. Oh, to good size oh. Sarap na tilapia. Pag niluluto kasi to sa ano, mostly sa prito lang sir, no? Prito saka Prito, kahit ano, kahit sa yung pwede. impangat sa Pangasinan yung ano, tawag na dito? Paksiw. Yun. Ayun, nakaisang sako na si sir. Kasi oh, tingnan mo, kalalagay lang ako. Ayan. Oh, grabe. Sarap oh. Ito, kain ka, gusto rin nila ano. Yun lang oh. Huli, dalawa oh. Uy. Oh, yun naman, sir dyan oh. Ang laki. Nice, nice, nice. Diba? Nice catch. So yun mga kasolid, nagpalit tayo ng setup natin. Ito, gagamit na tayo ng Mayrin. Nahirapan tayo dun sa may full rod dahil palaging sabit. Tara, punta na tayo dun. Yun. Yun. Dali din. Okay, sarap ng ano niya, hila niya. Akala mo naman eh, ang laki-laki. Ayun oh, good size. Wow. Good size na to. Natatawa ka na lang pagtaan. Nakahuli talaga yung maliit. Ang nakakahuli yung maliit. Dito ko muna ilalagay. Dami na lang para ano, sabay-sabay na lang. Ito kasi kahit na nakakapagod, pag nakakahuli ka, nakawala yung pagod. Oh. Stress reliever. Sa akin yung sauce. Yung bulsa ko. Paano nila magagamit? Yung single, gamitin ni Waki daw. Yung bulsa ko pala yung sauce. Wala pang kumakain sa'yo. Ham na nga makwa. Amo nga makwa. Tansya. Tansya. Yun. Ayun o. Yan na naman. Ni sir o. Good size. Good size to. Wow. Woo! Yes! Ahoo! Nakakaaral ako dito sa dalawang mga malulupit, si Sir Jan saka si Sir Julius. Mga malulupit talaga. The best. Ang saya nilang kasama. Ayun pa o. Maliit. Yun o. Yun o, good size. Kilayo ito. Tingnan natin. Good size guys. Ay, grabe, yan ang pinakamalaki sa lahat oh. Pakita yun sir dito. Yan oh, pinakamalaki oh. Astig. Pakakawalan namin yung pinakamalaki. Gusto nga lang mga kasolid, iiwan natin dito sila mamaya kasi may ano tayo, meron tayong appointment sa LTO mamaya. Kailangan natin kasi kukuha tayo ng ating license. Mahirap bumiyahe ng ano, walang lisensya.
Buti naabutan ko sila Sir ano dito, Julius saka Sir Jan dito na ano, namimingwit. Bati-bati. Malaki, malaki par. Wow. Wow. Ay, Malaki. naglalaro mo na naman. Sa sobrang dami pinaglalaro na lang. Lalaroan na lang. Nauntog yung isa. Bukulan. Lakas naman ng hila ko. Grabing isda talaga oh. Dami, hindi mo maubos. Grabe no. Ito naman, ang ginawa niya naman, pinahirapan na naman ako nito. Hindi, mga similya pa nila. Ang bilis. Meron yan, sigurado. Ay lang tanan eh. Ay, kapag yung malukon niya, tilapia. Malukon, yung buntis no. Pangasinan din yun, di ba? Di ba nga, matayan. Eh, Kaya nga talaga na ito. tulog ko nga. Awanan, kita na. Ayun no, grabe oh, pagilid oh. Ay, bangus! Bangus! Bangos na maliit. Katati, original, pagos. Sige, kipagdaran ko yan, yung kaya. Bangus. Ay, tama lang yan para lumaki no. Oo, para Pero nasaktan na ano. Sa tiyan ata tinamaan. Sabay pa niya. Nadali. Ah. Sa dibdib no. Matay mo lang. Tatibas mo na sila. Aki. Sige, malaki yan. Malaki to. Ryan! Uy, yan oh, good size, plapla. Plapla. Yun, nadali rin. Malit na naman. Yan oh. Iuwi nyo to? Hindi pa. Bas na to. Hindi. Ay, hindi. Okay, okay. Okay pa to, good size, pahaba eh. Good size na to. Taon mo. Magindi ka ang gamit to. Oh, wala. Anak. Anak yung natutuwa. Yung dalawang ano, mga bihasa sa ano. Tilapia oh. Oh, dalawa oh. Mabul pa yung isa. Mabul pa yung isa. Nainggit no, nainggit. Guys. Ay, naku. Isa nga lang ipapain ko, mabak. Gimana eh, parang dahil larap man eh oh. Okay, balik ya. Ang laki yan oh. Ay, hindi. Bangos. Ito ya. Okay, dalawa pala. Grabe, nice. Swerte niya ano ah. Lalaki. Sir John. Tapos pinatan ng kan. Pinalitan na maliit. Maliit. Bakit napakatakas naman? Yan nga rin ako magagis. Sana tatlong mahuli, sabay. Kukunin kasi. Ah. Oo. Lalaki ah. Ha? Sikat talad si Katuya pa. Oo. Paano wala yung kabalag tumunod? Ah. Gigi. Tikpa ako nun ah. Takot ako nun ah, dumaan pa sa mukha ko. Eh, kapatot. Grabe. Muntik sa mata ko yan ah. Grabe, delikado. Grabe. Pumitik na bigla eh, nabigla ako eh. Lalo na pag nakatabi mo si Dikaw. Kawawa yung isda. Matatanggalan ng ano, panga. Sinabi mo pa. Meron na naman. Ano ba to? Oh, parang ang laki pa. Good size. Para kay ano. Uy, huwag ah. Dito ka. Ngarilaya para. Ayan.
Ay, mag-relax ka na. Dapat kinain ako. Grabe. Naramdaman mo kung hindi mo na pa, wala nang kain. Wala na yun, no? Bakit sa mga kasama magamit at ang jeep bipar? Yun. Yun. Huli na yun, no? Maliit! Maliit. Ito, pakakawala natin. Pero bakit yung kulay yellow yung ano niya, yung mukha niya eh? Mulmul. Mulmul talagang pura, no? Pakawala natin. Pero masarap po dito. Ay, ano, kukunin nyo? Hindi. Pakawala natin, maliit. Yan. Yan, sakto yan sa ulo nila. Di taw-taw ti gamit mo. Taw-taw ni idol. Adan eh. Oh, ay. Ayun. Yun! Ay! Oh, meron. Ay, maliit! Maliit! Alam jala po rin eh. Ay, ganun na naman. Yellow na naman. Oo. Oo. Kapit na yun, lagyan mo dito, kukunin nito. Oo, pwede to. Yun. Diyan na, sa gilid, no? Dalawa oh. Oh guys oh. Yun, dalawa. Grabe, gusto ko rin makakuha ng dalawa. So yan mga kasolid, nagliligpit na tayo ng ating ginamit na pamingwit. Tayo ano na, uuwi na kasi dadaan pa tayo ng LTO mamaya. So maliligo muna tayo. Kasi para maayos na yung ating license, eh makadayo-dayo tayo sa medyo malayo-layo. So yung mga huli natin mga kasolid, iwan ko na lang sa kanila kasi hindi naman tayo mag-uwi. Parang nagustuhan ko lang mamingwit ngayon. Eh natimingan ko sila Sir Julius saka si ano, si Sir Jan dito na namimingwit. Sana yung ating ano. Kaya ayun, napamingwit na rin tayo. So mga idol, papaalam na ako sa inyo. Okay, pare Col. Ayan, papakilala ko muna sila, si Sir Ryan, Bye. Sir Jan, saka to si vlogger, si Sir Julius 23 vlog. Yan, subscribe natin yan mga kasolid kasi isa rin siyang angler. So yun, so paalam na mga idol. Pare. Next week. See you next week. Idol. Sir, Kita ka, kita sa kon. sa vlog sir no? Vlog. Oh, sir. Bali daw, next time marami tayong oras next time. Oh, Hindi, para. ano lang, nagkataon lang kasi. Ano mo ha? Oo, chat-chat na lang no? Oo. Oh, sige, mauna na ako sa inyo. Thank you pare Col. Oo, salamat. Idol, ingat. Salamat sa masayang ano, pamimingwit. Kahit sa pilitan lang tayo. Oo, sige sir, thank you. Ayan na yung motor natin. Tara na.